Good morning guys. So for today's video ay tayo ay magpapa-service ng ating KTM 390. Andito tayo ngayon sa CASA at magpapa-first service tayo ngayon guys. After 1K Odo, kailangan magpa-first service ng ating KTM. So dapat doon ka lang sa CASA magpapa-service nito. So ayan, nakikita nyo guys at yung kanyang screen filter niya ay medyo maraming mga napudpod na bakal. So yan ang dapat nating tanggalin sa unang service natin guys bago tayo mag-change oil. At dito naman ay kailangan nating tanggalin itong cover ng ating oil filter. So para mapalitan ng panibagong oil filter bago natin masalinan ng panibagong oil. So ayan, nakikita nyo guys at tinatanggal ang kanyang lumang oil filter. So para mapalitan ng bago. So ang ginawang paraan ni Tropa ay kailangan tusukin at para mahugot ang kanyang oil filter. So ayan guys, at makita nyo madumi siya, maitim. So ayan naman ngayon guys, ang ating ang bagong oil filter. Ayan, so ayan, original, legit yan na oil filter. Sabi ng mekaniko, pag daw hindi original, nagbabaklasan daw yung kanyang paper filter niya. So dapat bumili kayo guys ng original, huwag kayong bibili ng fake at kung ayaw nyo masira ang inyong makina. So ayan guys, bago natin ilagay yung oil filter, so kailangan natin salinan ng konting oil. So gaya din ng mga sasakyan na mga four wheels, kailangan din basain muna ng oil ang oil filter bago natin siya isalpak sa lalagyan ng oil filter. So kuha na tayo ng konting oil at isalin natin dyan para mabasa ng konti. Saka natin ilagay sa oil filter casing. So ayan guys, at nilagay na ng ating mekaniko. So tatakpan na natin yan guys. So ayan, at 3 bolt lang naman yan na 8mm. So ayan, at huwag natin masyadong higpitan guys, kahit nasa 10 Newton meter lang ang kanyang paghigpit. So ayan guys, isasalin natin ang ating oil. Motorex 15W50 ang recommended ng KTM guys. So salinan lang natin to ng 1.7 liters. So 1.7 liters lang guys, huwag susobra at huwag kukulang, kasi baka masira ang makina natin pag sumobra at magkulang ng oil. So dapat yung recommended na laman lang ng engine ang dapat nating ilagay dyan. So at naubos na yung isang litro. So ito na naman natin ilalagay na 0.7. So bawasan natin ng konti. Ayan, isali natin sa kabilang bote. So mga 0.3, tanggalin natin ang 0.3 liters para ang matira 0.7 para sakto lang sa engine natin. So ulit guys, wag dapat labis at wag kulang para hindi masira ang ating engine. Ayan. So gumamit lang tayo ng panel na maliit kagaya nito. Ayan guys, para hindi masayang ang oil at hindi maglatak sa makina. So ang next service daw nito ay 75 according sa manual, pero sabi ng mekaniko mas maigi ay 5,000 kasi depende rin sa klima ng ating bansa. So sa KTM kasi mismo sa nakalagay sa manual is 75 ang 7,500 kilometers ang odometer. So bago tayo mag second service o palitan natin ng oil. So sabi ng mekaniko, kahit 5,000 lang pwede na tayo magpalit or 3 months. 3 months which comes first? 5,000 or 3 months bago tayo magpalit ulit ng oil. So depende pa rin sa riding habit nyo guys, kung walwala at medyo long ride. So depende na rin, kasi pag lagi kayong nagwawalwal at long ride palagi, so madalas ang ating pagpapalit ng oil. So ayan guys, at nakalagay na ang OBD scanner niya. So kailangan natin i-update ang ECU para sa kanyang limiter niya. So before is nasa 5,000 lang to 6,000 ang limit ng ating RPM. So ngayon, kailangan i-update para mabago ang kanyang RPM. Instead na 6,000, gagawin na siyang 10,000 RPM ang kanyang RPM 1 hanggang sa RPM 2 is 12,000. So ayan guys, sineset-up na ng ating mekaniko sa kanyang computer para mabago ang ECU settings. So after mabago niya yung settings guys, at tine-check na ngayon ng ating mekaniko ang ating mga accessories, kung functional pa ba siya o kailangan pa ba siyang may kailangan ayusin. So far naman, okay naman ang ating mga accessories. So functional naman lahat, kanyang signal light, headlight, horn, tail light, brake light. So ayan guys, nitingnan niya sa settings kung nabago ba talaga ang kanyang limit or yung second service. So ayan, second service natin guys ay 5,000 kilometer odo. So 3 months or 5,000, which is comes first. So ayan, so babalik tayo dito after that.
So ayun guys, at testing, pinaandar na natin ang ating Mac KTM RC290 at sinecheck na ng mekaniko kung meron pa ba siyang kailangan ayusin or double check niya para complete ang ating first service sa ating RC290. So dito nga ay napansin ng ating mekaniko na medyo maitim na ang ating brake fluid, so kailangan siyang palitan guys kasi nagkulay itim siya at dahil ay malapit ito sa makina at mainit kaya nagdi-discoloration ng ating brake fluid, so kailangan niyang tanggalin guys para masalina ng panibagong brake fluid. So ang brake fluid natin gamit dito guys ay DAT4. So kailangan din natin guys na regular check natin ang ating brake fluid, lalong lalo na dito sa rear kasi nag-iitim ito gawa ng init na malapit sa makina. Yung sa may handlebar naman at okay naman doon, walang problema. Dito lang talaga siya nag-iitim guys, so kailangan natin siyang i-check. So kailangan natin palitan after na makita natin na ito ay nangingitim na. So ayan guys, at gamit natin ay Motorex din, from Motorex, at DAT4 ang ating gamit na brake fluid. So ayan guys, at pinatakpan natin mekaniko para masilyado na ang kanyang cover. So after nito guys ay tayo ay babiyahe pa uwi ng Baay City ulit para matesting ang ating KTM RC390. So ayan guys, andito na tayo sa bahay at ayan, RPM unlock na siya guys. So rev natin guys, rev natin. Hindi na ako nakapag-video guys nung babiyahe kasi walang battery yung aking GoPro. So nakikita nyo guys, ang ating limit number 1 is 10,000 RPM at ang limit number 2 is 12,000 RPM. So hanggang sa muli guys, thank you for watching. Ayan, abang-abang na sa ating panibagong vlog. Hanggang sa muli, paalam!